Pinulong ng Pampanga Chamber of Commerce and Industry Incorporated o PAMCHAM Infrastructure Development Committee ang mga water stakeholders sa Pampanga nitong August 12 sa Mitsubishi Car World Training Center. Dumalo sa second convocation ang mga opisyal ng Pampanga Association of Water Districts o PAUD, National Water Resources Board, private water suppliers, provincial government at DPWH Region 3 representatives at iba pang panauhin upang talakayin ng mga suliranin sa supply at kalidad ng tubig sa Pampanga. Inilatag ni Balibago Waterworks President Crisel Alejandro ang kasalukuyang krisis sa water security sa bansa, kabilang ang mga napunang shutdown ng pumping stations noong nakarang tag-init. And right now, our water security is in danger. No? So we're facing a lot of water challenges, water shortages, water quality issues, but also floods. No? A lot of cities around the Philippines this summer experienced the water stress. No? I've heard of so many complaints, no water for 12 hours, no water for 2 days, no? And we did have some areas also, some of our pumping stations shut down during the summer, naubusan ng tubig. Binigyang din niya na dahil sa climate change, paulit-ulit ang problema sa tagtuyot at pagbaha sa bansa. Dahil dito, kailangan na raw ng mga infrastruktura na kayang humarap sa epekto ng El Nino at La Nina. It's either El Nino, no water, or La Nina, too much water, right? So around the world, the global water sector is really trying to create climate resilient infrastructure, right? And this climate resilient infrastructure should protect us from the effects of El Nino and La Nina. So, of course, we still have to work towards that in the Philippines, right? And unfortunately, in the Philippines, matagal na yung crisis, saka na dadating ang solution, di ba? Ibinahayag naman ni PAUD at Bacolor Water District President Peter Luzong ang suliranin sa pagbaha at ang panganib ng pagkaubos ng groundwater. Dahil dito binanggit niya ang kahalagahan ng paggamit ng surface water bago pa problema ang lalawigan sa supply ng tubig. Dahil ako po ang presidente ng Pampanga Association of Water District, gusto ko po sanang mabigyan ng support ang aking kapwa GM na si GM Nelson Lingat dahil ginagampanan po naman nila kanilang makakaya para manumbalik ang magandang serbisyo ng City of San Fernando. Doon po naman sa Bacolor, ang tanging problema po namin ngayon doon ay yung flooding. Pero isa pang issue na napag-usapan sa PAMCHAM ay yung pagkakaroon ng surface water para sa ganon yung ating groundwater hindi masyadong ma-deplete. Darating ang panahon, baka wala ng groundwater, problema po ang ating mamamayan dito sa lalawigan ng Pampanga at sa mga karatig probinsya. Nanawagan rin si Luzong sa gobyerno na mabigyan ng tulong pinansyal ang mga water district upang mas mapabuti ang serbisyo sa mga mamamayan. Sana po naman, mabigyan din naman ng ating gobyerno ng pansin ang ating adikain para mapanumbalik o mabigyan ng magandang serbisyo ang ating mamamayan sa pamamagitan ng bigay ng pondo sa amin sa water district. Kami po naman ay nabubuhay sa aming mga collection lamang at hindi po kami nagbibigay, wala po kami ng external subsidy ng ating gobyerno. Sana po pakinggan nila ito. Bukod sa mga issue sa supply ng tubig at pondo, binigyang diin ni PAMCHAM InfraDev Committee Director in Charge Attorney Ryan Tan na naging bukas ang pag-uusap ng mga stakeholders upang matukoy ang mga totoong problema sa lalawigan. Kabilang dito ang kawalan ng overall sewerage at drainage master plan na siya umanong dahilan ng paulit-ulit na pagbaha sa Pampanga. Mabunga ang ating conversation because no holds barred. We have gathered people who understand the real issues without the noise, and there was maturity among all participants to be able to talk about real solutions and out of the box solutions from problems that are both obvious or what we call patent problems and the latent ones, yung hindi natin alam pero problema pala. Example, binabaha tayo. Kada ulan, konting ulan, may baha. Ang laging pinupukol ay yung flood control. But lumitaw sa usapin ito
na talagang wala tayong overall sewerage and drainage master plan. Naiparating din ang mga problemang kinakaharap ng mga water concessionaires at ang mismong reklamo ng mga consumers. Na-share ng ating mga bisita na palalim ng palalim ang ating mga well drilling dahil yung clean water ay talagang nagiging mailap na. Probably because of over-extraction, probably because of urbanization that is going rather faster than how we can cope with it. Naiparating natin bilang consumers ang ating mga hinanaing. And not only the complaints, hindi tayo natapos sa complaints, but also from the perspective of a feasible undertaking. Nagbigay tayo ng mga proposal sa water districts, sa ibang private company, na kung saan paano tayo magtutulungan para matugunan natin ang mga problema. Nabigyang linaw rin sa convocation ang panukalang Department of Water Resources upang mas maintindihan ng Business Chamber ang saklaw nito. Itong proposed Department of Water na proposed bill sa ngayon, naririnig natin ito sa media, pero ngayong hapon na ito, nagkaroon tayo ng mas malawakang pag-intindi kung ano talaga itong Department of Water at kung paano talaga ito makakatulong. Hindi lang namang clean water sa ating inumin at panligo, panlaba, kung hindi yung ating wastewater. So, yung ating mga rivers at ang ating dagat, karagatan, at ang ating waste management, kung paano ito magkakadugtong. Bukod dito, tinalakay din ang bulk water project sa Pampanga River Basin at Pasig Potrero at kung paano ito mapakikinabangan ng mga mamamayan sa pamamagitan ng mas konkretong aksyon. And then there is this big concept called bulk water sa Pampanga River Basin and Pasig Potrero. Tinry din nating intindihin. Malalaking usapin pero napaka-importante. Papaano ba ito mararamdaman ng bawat miyembro ng PAMCHAM at papaano ba ito mararamdaman ng bawat mamamayan ng Pampanga. At ito ay ipararating natin sa mga konkretong actions at awareness campaign that we will organize. Sa pagkatapos ng pulong, sinabi ng komite na babalangkasin raw nila ang mga napag-usapan at hihahain sa Regional Development Council at iba pang ahensya upang masuri at mapag-aralan ang posibleng implementasyon. Ipapasa natin to sa Pampanga Chamber for a board resolution na siya naman nating isasubmit sa Regional Development Council at sa iba't ibang provincial councils that we and the municipal and city councils that we have. Both in the Development Council and kung meron talagang political measure that we will need in the different sanggunian. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News.